Dramatize tayo daytoy unay daytang kaka series number 97 episode sexy kano ti sexy ditoy ni Gingongo Trixie. Okay, so dramatize tayo Nay, agsarsarming ka man Trixie anak ni na ngamin ni na manimot ni na nga mama ay kita tilaga manipod kiday nga agpababa ay ke napintas ka mag anak ni no nanang mek I would perfect ni angung ni yep ni numak ngam no mamaman mamamang ini hungo awanan nga nabi ngayon anen ni unay mutan day tanabis ngay ared si ako na iho ngaya ngo nga na mangi nugi kanya ay ke apag isu kurso nada na kanidon Durkyo numaasawa na kaday jay solve ta problema anak ang kita tayo pa itimay sapay nga eksena anak kayat muka de ni Don Durkyo mga ni no ani na nanang haanak nga lang ni iwa ngayak ngo nasaya at nga road no kayat mo di ka na nanang ang nawanaon ini na nga agba nga ungay awanon habuna ini na nyay alangay na anamo langana kangunaan na anak wap nana day na ning hamuna na no maunuhan ni ahnoy ang hungo dan panagsaok ay wun maawatan ka anak tikunam isutisak sa pulam day jay lakay abaknan tapno maurnusin day kasungom maawatan ka kungit nanang kungit kungit ngungit ay, correct. Ay, just king ang paisaw. Ala, sangong maruda untak no malpasan. Ngaw, namang. Anya nigaw. Ngaw. Ay, insinyas mo ang mapantan. Just kay. Let's go, gayam. O, day-daytan, kaka. Okay. Thank you again for watching.